mukhang mas pampainit itong type ni Kibuloy eh, No? Yung pangatlo natin topic, mga kababayan, babalik tayo kay BP Sara At kay Baste Duterte. No? Pero medyo kumalma muna tayo dahil parang para tayong minamasahin dito sa susunod na topic, mga bossing. Pero, doon po sa biktima, hindi ho. Ayaw man natin itopic ito, mga kababayan, kaya lang po, eh, kailangan din po kasi. Bakit? Hanggang ngayon nagtatago itong ano na to, itong tao na to. Si Kibuloy ho. Ito pala favorite nitong uh, si Kibuloy, mga kababayan. Ayun po, no, sa salaysay um, nung biktima. Mga bossing, sa pangatlo nating topic, si Kibuloy. Ayun ho, sa salaysay ng biktima, mga kababayan. Um, eh ano pala? Humiga ka dito sa tabi ko ex-kingdom of Jesus Christ follower told by Kibuloy to sleep after. Ayan. Raping her. Diyos ko po, Lord. Oh, At mahilig pa pala to, ha? Si Kibuloy pala, mga kababayan. Alam ko, alam nyo na ito. Nagbibigay. Nagaano lang tayo. Bumabalik lang ho tayo. Kung ano yung inisinasalay sa iyo nung nabiktima. Mga kababayan. Ayun po, dito sa balita na to ng politiko, no? Nakapanayam nila. oh yung biktima po eh talagang kailangan pala may bagong ligo, bagong shampoo at merong kolon na gagamitin. Ibang klase ka, bossing. Ano? <laughs> kailangan ba pag-akyat sa langit? Eh mabango? Pagkatapos so oh, mga kababayan, ayon po sa salaysay ng biktima, pagkatapos so oh, ipapatabi pa sa gedli niya, sa gilid. Oh, habang umiiyak na yung bata, 17 anyos mga kababayan, habang umiiyak yung 17 anyos mga bossing, eh lumalamas-lamas pa sa ano, nako, pasensya na po, no? Kung merong mga kabataan na nanonood at nakikinig dito sa atin, habang umiiyak iyak po, no, yung biktima, di umano, mga kababayan, eh lumalamas-lamas pa po sa osos etong si Kibuloy. Oh, ha? Hindi naman daw sila makapag ano, reklamo. Yes. Dahil bago pa lang ho pumasok doon sa kwarto ni Kibuloy, mga bossing, eh ano sasabihin ng isa kung sino man yung hinayupak din na yon? Sasabihin, hindi pwedeng magtanong. Hindi pwedeng uh, tanungin ang pastor. umpisahan po sa pagmamasahe. Aba? Ang sarap ng buhay, ano? Of... ang sarap ng buhay, kailangan nyo magmamasahe pa kay Kibuloy, eh bagong ligo at bago pa um, spray ng cologne. Mga kababayan, ang may-ari ng sanlibutan, libutan ni Tigas. <laughs> my... said, oh, so... di ba? So... Kung yan ho, um, so... eh mapatunayan, ako, mga bossing, so... dapat lang ho talaga, so... eh, para sa mga ganyan. Kung hindi man ho katanggap-tanggap yung um, tawag dito, pagkuha ng buhay doon sa mga nagkakasala, eh dapat habang buhay ho yan ng pagkakakulong, mga bossing. Di ho ba? Dapat dito sa mga KOJC, sa mga follower ni Kibuloy, mga bossing, ha? Sa mga follower ni Kibuloy, mga bossing, kung talagang totoo para kayo sa Diyos, para sa katotohanan, oh, paharapin niyo si Kibuloy. Matatalino yung korte natin. Matatalino yung mga judge natin. Alam nila kung totoo o hindi. Alam nila kung nagsisinungaling yung nagre-reklamo o hindi. Pag napatunayan ni Kibuloy at naipaliwanag, naipaliwanag niya ng maayos na wala talagang ganitong nangyayari, oh, eh, hey, tapos ang problema niya, laya siya. Di ho ba? Baka pati ho ang taong bayan, eh ipagtanggol siya. Kaso ho, dahil ho dito sa ginagawa nilang pag, ano, pagtatago, mas pinipili ho nila o mas pinili ho nilang solusyon. No? Yung pagtatago, mga kababayan, o oh, ayan. Rekta, matik, iniisip ng taong bayan. Eh, guilty ho siya ano, hindi niya kayang ipaliwanag ang kanyang sarili. Biruin mo, 17 anos, mga kababayan. Magobil pala itong si um, pastor, ano? Ibang klase si pastor. Di ba? Sabi ni Ren de Vera, pwede magpastor sa loob ng bilibid si Kib si Kibs. Pwede! Ano? Hindi lang pagpapastor at pwede din niya maging um, tagalinis. Oo. Oh tagalinis ng tubo doon sa loob ng bilibid. Mga kababayan, madami lilinisin doon. Mukhang magiging busy si pastor doon. O ha? Madaming, <laughs> yung tubo ho, ibig ko sabihin, yung lilinising tubo, yung mga sa toilet, o yung sa mga, ano tawag dito? Lababo, o malamang ho, kinakalawang yung mga tubo nung nasa loob doon. O yung mga tubo sa loob doon mga bossing, di ba? At kung mahilig siyang um, lumamas-lamas, madami siyang lalamasin, lalamasin doon with matching tattoo pa. Oh. Si Ramos ang dapat sa Bilibid, Romel Laroscain. Ayun. Paano kaya ako papasok sa Bilibid? <laughs> ano? Tingnan niyo ho yung mga ano, mga kababayan. Yung mga DDS, yung mga OTAP supporters, sa so, mga bossing. No? Halata, ramdam, at kitang-kita po na hindi maipaliwanag ni Kibuloy yung kanyang sarili, pero pilit pa din ho niyang, pilit pa din ho nilang ano, um, pilit pa din po nilang justify na dapat nagtatago si Kibuloy. Di ho ba? Oh. <clears throat> Wala, naging mga bulag na din ho yung mga yan. Kumbaga ho, mga kababayan, um, um, dahil hu sa pag-idolo na maging pastor na lang kaya kayo din. Ano? Oh. Iniidolo na, na din po kasi nila si Kibuloy, mga bossing. Oh, hindi na ho talaga yung para sa balanse yung mga yan. Berhinya. <clears throat> Eleheda, hinihintay niya na makaupo si BP upang lumaya, no? Itong si Kibuloy ho. Oh. Yun po ang katanungan, mga bossing. Yun po, kung makakaupo pa po ba? Oh. Siguro kaya si Kibuloy eh talaga namang um, paulit-ulit ano na paninira ho o pati yung SMNI paulit-ulit na paninira ho mga kababayan sa ating pangulong Bongbong Marcos para nga naman matanggal na si PBBM akala tapos si Inday Sara ang umupo. Oh. Pagkaupo siguro iniisip nila mga kababayan ihihinto agad ni Inday Sara Duterte yung paglilitis kay Kibuloy o yung pagpapatawag, pagpapahanap kay Kibuloy. Aba, ng taong bayan yun. Ano? Halata ng taong bayan yun. Kaso, ang problema ho nila, eh, eto nga, no? Mas maugong ho, mas maingay ho yung pagpapatawag o yung pagsigaw ng taong bayan sa impeachment kesa ho doon sa sinasabi ni Harry Roque na si Sara eh dapat maging ano, maging ano tawag doon? Acting as a president po dahil meron daw hung sakit ang ating pangulo. Iho <laughs> ba? Mga bossing, si Harry Roque lang huya taang ang naniniwala doon kasama po sa punong kanilang mga vlogger. No? Pero ako ho ah, mga kababayan, naniniwala ako siguro mga ilang linggo, huhupa na din ho mga ano, otap top vloggers. O. E, oh. Eh, yung mga account ni Kibuloy eh. Saan ko, saan hukukuha, ng pangmeryanda? Mga kababayan. oh, eh tayo ho. Eh tayo, eh talagang nakasuporta naman po tayo sa ating Pangulo. Simula pa lang ho. Election pa lang po. O, oh, baliktad nga ho dito sa atin, mga kababayan. Kung doon ho yung mga OTAP vloggers, eh ang iingay po, ang iingay kapag ka, kapag ka ho, hindi sila nagpalipad, wala hong mga gana. <laughs> ano? Walang mga ganang mga mag-vlog. Pero kapag ka nakakita ng kulay pula, kulay pula ba 'yung ano? Ako nga hindi ko alam kung ano 'yung pinakamataas na kulay diyan eh. Pag nakakita ng um, isang daang dolyares, ano? Iba na ang timpla. Masaya na ho, mga kababayan. Oh. Dito ho sa ating baliktad. Kapag birthday mo at subscriber kita, birthday month mo at subscriber kita, aba, eh, baka mapili ka. No? Hindi ko naman, kasi baka mamaya, isang libo ang may birthday sa subscribers natin. <laughs> Hindi ko naman kayang bigyan yan lahat ng pangpakek. ba? Diba? Pipili lang tayo ng sampu. oh, yan. Pag subscriber ka namin, no? dito sa Mark Ramos channel, oh, bibigyan ka namin ng pang-pa-birthday cake mo. Basta, ang gawin mo lang, eh, ipakita mo sa amin doon sa Facebook page ng Mark Ramos. Eh. O, oh, na birthday nyo talaga. Okay? O patunay na birthday nyo o birthday month nyo talaga. Okay? So, ganun sa amin dito.